Naghatag ko na itong 500. Ah. May tagyadaan na yun. Ah. Masuroy daw. Alam ni ko sila sa yung mangga. Dali na. Dagko kayong mangga. Oh. Totoo talaga yan, ha? Hindi yan, ano. Totoo yan, tinuod yung mangga. O, tinuod na, di na fake. O, nanguha na siya, o. O, nanguha na siya. Ha. Kadama lang sa Hindi maasim na mangga. Oh. Sarap sa bagoong. Oh. Tapos, uy, naku na ganito kay yelo-yelo, oh. Mga dalog mangga mo na ni resulta, oh. Kawatag mangga. Kana. Yan, uts. Sige, ano lang, huwag mo lang. Iyon pa, oh. Yung malalaki, be, huwag mong kukunin. Yung be, dito sa kabila, be, oh. Ayun, oh, yun. Doon pa, dulo pa. Ako'y Ginoo, maluoy na lang ta. Pagkaluoya, yung mga hakog. Mga labo mangga. Bahala na rin magkasangit-sangit hasta panty. That one, yes. O, Ate Annalisa, hindi kaya ang hirap kaya kukuha ng mangga. Hello. Yes, taale, habibi, don't go anywhere. Be careful! Pati alaga Pati alaga, dinadamay na. I'm getting this. Yala, pick all of the mangoes on the... All of the mangoes. Nawa na. The small one. Naog ng kawata.